yung pagkain. Yung baon, tapos isang saging. Dito ako sa food court. Ayan. Habang nakain, kain po tayo. Pabao ko. Luncheon meat at saka ano to? Tusino. Tusino. Kain po tayo mga guys. Kahanap lang ng kausap habang nakain. Kaya nag-live. Laki mo nga eh. Dito ako sa food court. Pero nagbaon lang ako. Para tipid. Kain po tayo. Kumusta kayo dyan? Kain-kain lang tayo. Ganito talaga para makatipid, nagbabaon lang. Kasi pag hindi nagbaon, bibili ko sa labas ang mahal-mahal. Yung madaliin lang na ulam ang baon ko. Dito nyo. Ito pala. Laki. Ito. Tusino. Tapos luncheon meat. Luncheon meat pa. Mga pala. Meatloaf sa atin siguro. Ayun ko. Basta ito ang almusal ko na to kaninang umaga. Pinaong ko na lang din para lunch. Para hindi na ako bibili. Pag bibili ako, ang pagkain dito sa lunch, 15 dirhams, magkano din yan sa atin? Mahigit 200. Kaya, na lang, magbabaon na lang ako. Tama lang sa akin yung rice. Hindi ako nagdadami ng rice kasi nga pag uwi ko mamaya, kakain din ako. Kawal-kawal. Nawala nang nanonood sa akin. Tapos may isa akong saging mamaya. Ito. Tapos makita ko. Ayan lang ang baon ko. Kasi taba-taba ko na. Ang taba-taba ko na. Nawala yung viewers ko na 1,000,000. Ang saan na? Dito yung mga dito nagtatambay ang mga nanay na day off. Hindi ko makipakita. Okay mga guys, samahan niyo ako sa aking lunch break. Kain tayo. Para dun po sa mga baguhan na YouTuber na katulad ko, mag-iwan lang po kayo ng bakas, maya balikan ko kayo pagkatapos kumain. Ewan lang po kayo ng bakas. Kung tapos ko kumain, balikan ko po kayo. Yung sa mga bago po. Thumbs up, dikit.
Actually, hindi ako marunong mag-live. Tinatry ko lang, nag-practice na ako ilang business ng attempt. Pero saglit lang. Hindi ko napapag-aralan. Tamang-tama. Abot hanggang dito yung wifi galing sa store namin. Kaya, abot dito sa food court. Kaya, naisipan ko mag-live uli habang nakain. So, may kausap ako. Hindi ko naman nakikita. Hindi na nanonood sa akin. Guys, tinitingnan ako nung ibang lahi. Bakit daw ako daldal ng daldal mag-isa habang nakain. Tara akong timang. Sige lang po. Maubos ko na yung pagkain ko. Hello po, kamusta po kayo? Okay. Pati ng tenga ko. Pati na lang ang kutsara. Nagkakamay. Kamusta po kayo? Masarap ngayon na ulam. Isda. Yung bagong huli galing sa dagat. Alala ko tuloy ang tatay ko. Pag namamana siya, pag dalating yung galing sa dagat, papipiliin kami ng kapatid ko kung alin ang gusto naming ulamin. Sarap. Lalo na yung pugita. Hindi pa. Pugita sa Tagalog, sa Waray, pugita. Sarap yun. Inaadobo ng nanay ko. Tapos, maitim na isda. Tawag nila uring yung mataba. Pag inihaw yun, yung taba-taba. Sarap nun. Na nga lang, medyo malansa. Diba? Naubos ko na lang yung pagkain ko sa kakaisip ng mga ibang ulam. Ganito talaga ang buhay. Buhay ng OFW. Tiis-tiis. Tipid. Sa baliktaran ng mga iniisip nyo na masarap. Katulad ko, trabaho ko sa sales. So, kung ilang hours ang duty ko, ganun din akong hours na nakatayo. Wala kaming upo-upo. Kaya, sa break time, sinasamantala namin na umupo. Kapag dating pag-uwi sa bahay, pagod na. Sakit sa paa. Lalo na pag nagkakaedad na. Tulad ko, medyo may edad na. Kaya ang problema sa akin ng paa. Yun talaga yung iniinda ko. Sa kakatayo siguro. Ba? Yan o. Ubos. Naubos ko ang baong ko. Kadaldalan.
Dahil kunti lang ang baong kong kanin, ipabaon din ako ng saging para pandagdag kasi ang pasok ko ngayon is 10 to 10. So 12 hours, meron akong 3 hours na break. Iti-take ko yung 2 hours para sa lunch break ko. Mamaya naman sa tea break, mamaya mga 6:30 dito ng gabi hanggang 7:30, 1 hour yun. Mahirap din kayo kumain mag-isa. Kaya nga, naisipan kong mag-live para kahit pa paano meron naman lang akong nanonood sa akin. Ano ba? Dito. Lagi po tayo safe. Mahirap magkasakit. Lalo na kung ikaw lang inaasahan sa inyo. Naku, mahirap. Tapos pag nagkasakit dito, mag-isa ka lang, walang mag-aalaga sa'yo. Alagaan mo sarili mo. Lutuan mo sarili mo. Hindi katulad pag nandun ka sa Pinas, kasama mo ang pamilya mo. Kahit pa paano may mag-aalaga sa'yo. Eh dito wala. Kung kinakailangan na kumain ng masustansya tsaka mag-vitamins. Kasi mahirap talaga. Guys, pasok lang kayo. Huwag kayong mag-alala, legit to. Dikitan ko kayo. Nasaan na kayo? Wala. Diba? Guys, para po doon sa mga baguhan sa YouTube channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. At para doon po sa mga viewers ko, thank you po sa sa patuloy na pagsuporta nyo at sa panonood sa aking mga videos. Waray-waray dyan. May halimbawa ko dito. Nakaka-uli ako sa Burungan. Shout out sa mga taga Burungan, mga waray, Eastern Sama. Kumusta kayo lahat dyan? Keep safe po tayong lahat. Ito po. Tatapusin ko na po ang aking pagla-live. Kumusta po kayong lahat dyan? Tapos na po ang lunch break ko. Kaya, bye-bye na. Doon po sa mga nag-iwan sa akin ng bakas, balikan ko po kayo. Ngayon din, tapos na ako kumain. Bisitahin ko kayo sa bahay niyo. Bisitahin po. Dikitan ko kayo. Dikit-dikit po tayo. Suportahan po natin yung mga kapwa nating maliit na YouTuber. Ayun. Huwag lang tayo susuko. Sa kalaunan, magkakamamonetize na tayong lahat. Tiis-tiis lang. Paunti-unti. Diba? Sige po. Bye-bye na. See you po sa susunod kong live. Thank you po sa panonood. Yung aking 1 million viewers dyan. Salamat sa iyo. Ay, dalawa na po sila. 2 milyon na ang nanonood sa akin. Welcome po kayo dito sa aking channel. Thank you po sa pagbisita nyo tsaka sa pagdaan. Ayaw nyo po bisitahin kayo. Sige na po, bye-bye na. Tapos na po ang aking break.
Bye! Ayan tuloy, hindi ko na alam kung paano patayin. Paano ba? Saan ako pupunta? Alin ang pupuntahan ko para patayin? Ayan, practice lang kasi. Hindi ko kasi alam kung paano patayin. Wala naman kasi nakalagay. Okay. Share and save highlight. Ay, ganun. Share, save highlight. Okay. Salamat po. Bye-bye. Okay, I want to stop.